Sa Pangasinan, piniling magpunta ang mga opisyal ng probinsya ng Apayao. Ito'y para bisitahin at matuto sa quarrying operations ng Pangasinan. Binisita ng grupo ang quarry site sa bayan ng Sison. Dito nasaksihan nila ang sistema sa pagpapatakbo ng site na balak din nilang gayahin. Para mas ma-regulate, lalong-lalo na yung Unlala app na inintroduce din sa amin kanina para masigurado natin na yung lahat ng na-extract na resources sa ating mga ilog ay talagang yung mga payment pumapasok sa kaban ng probinsya. Dahil dito, napili ng Provincial Environment and Natural Resources ng Apayao na magsagawa ng benchmarking o ang pagkukumpara ng kanilang sistema at proseso ng quarrying at matuto sa pamahalang palalawigan ng Pangasinan. Bagay na ikinatuwa naman ng Penro, Pangasinan. Kami po sa PGNRO na overwhelmed po kami since it shows po na successful yung pagka-implement ng tax. And then, yung pagbe-benchmark pa lang po, that means na they want to copy us, yung mga nagawa po natin from taxes to road maintenance, yung mga additional fees and such. Gamit ang mga natutunang kaalaman, tiniyak ng Apayao Penro ang pagpapabuti pa ng kanilang quarrying. Pinasalamatan naman ng mga taga-Apayao ang pagtanggap sa kanila ng pamahalang palalawigan ng Pangasinan. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines.